Version ng mga Pilipino sa paella ng Spain. Pag nilagyan mo ng cheese, lesser ang salt. Magandang araw mga kakusina. Gagawa tayo ngayong araw na ito ng kakaiba naman recipe. Ito ay ang tihadang kamatis, o kaya tinatawag nating mayumong kamatis sa Kapampangan at sa Tagalog, minatamis na kamatis. Request po ito ng marami dito sa ating kakusina. Kaya ngayon pa lang, sasabihin ko na maghanda-handa na kayo dahil mahaba-haba pong gawain ito at marami tayong produktong magagawa out of this kamatis po. Ang ingredients natin ay meron tayong kamatis, meron tayong sugar, pwedeng brown sugar, pwedeng basta sugar po, at pandan, at itong tubig na may apog, lime water. Paggagawa ng lime water po, tubig lang, tapos maglagay ka ng 1 tablespoon of lime, yung apog, kung ganito karami ang kamatis mo. So, mag-start na po tayo. Hiwain natin yung ating kamatis na naugasan ko na po ito kanina. Yun, ganito po ang paghiwa. Gawin mong 3 o 4, depende kung anong gusto mo. Pipili ka ng kamatis yung hindi pa po luto. Hindi pa hinog. Ibababad natin sa apog for about 3 hours or 4. Ito po 1 kilong kamatis ito. Ibababad natin ito po for about 3 to 4 hours, no? Pagkatapos nun, iwas natin po siya ng mabuti sa running water to remove all traces of lime. Pagkatapos, pakukulo natin siya. Meron na po kami ditong na babad kanina pa, na wash na. Ito po. So, ready to cook na po ito. Ang first step kung gagawin natin ngayon, magpakulo tayo ng tubig dito sa ating kasirola. Ang recipe ito, hindi po masyadong naging popular kasi nung unang panahon, ang ginagamit po nila ay puro copper. Kaya kung wala kang copper, hindi mo magagawa ang recipe ito. Like example po, ito ay ang pohya. Dito po nila linuluto itong tubig ito. Ilalagay nila dito nila pinapakulo kasi copper. Pero ngayon po, dahil meron na tayong non-stick na mga gamit, maaari na rin yun ang gamitin natin kahit hindi na ito. Kumukulo na po siya, ilalagay na natin ang ating kamatis. Pipilian natin yung medyo matigas, yung green. Yon. Pero pagkatapos natin binabad sa lime water, hugasan mabuti, kaya na sinabi ko kanina, at saka natin siya pakulo. Pag halfway na itong green na ito, matigas po kasi ito eh. Ganyanin mo, matigas pa siya. Tsaka natin ilagay itong mga hinog. Ang purpose po ng paggamit ng copper, para walang discolorization. Kasi kung red yan, kung green, same color din. Pero kung gagamit ka ng ordinaryong kasirola, yung metal, maiba pong kulay, magiging parang chocolate lang.
Pero na ngayon pong panahon na ito, swerte na tayo dahil meron na tayong mga gamit ng ganito na nabibili naman. Ito po, malambot na siya. Ilalagay ko na the rest of the kamatis, no? Tomatoes. So, ilalagay ko na pong lahat ngayon ito. Sabay-sabay na siya. Ginagawa po ito nung panahon ng ating ninuno, nung unang panahon, kapag ang kamatis natin sa garden ay hindi po ba pag uso yung kamatis, masyadong abundant ang bunga, tapos biglang mawawala na, mura-mura na lang. Ang iba tinatapon na lang nila yung kanilang na-harvest kasi hindi nila alam kung saan nila ilalagay. Kami po, gumagawa sila ng ganito para later makagawa ka ng hopya, ng ice cream, out of this kamatis. Ayan. Kung ano pong color nitong nakikita ninyo, ganyan din po ito pag natapos na yung ating ginagawa. Ito, tingnan po natin siya. Pag ito, malambot-lambot na siya, alisin na natin. No? Ito. Pag malambot na yung balat, pwede mo nang alisin ang balat. Okay na po. Pag malambot na, wag over naman ng pag... Ito, pag naalis na yung balat, patayin ko na. Pagkatapos po natin pinakulo, iugasan natin sa running water para lumamig siya. Pagkatapos, babalatan natin. Dahan-dahan lang pong pagbabalat. Pagkatapos nating nabalatan, patutuyuin natin dito sa non-stick frying pan para hindi na tayo gagamit na yung old-fashioned na copper. Yan, ganyan-ganyan lang po. Parang nagsasangag ka lang ng kanin. Kasi pagka linuto mo na siya, linagyan mo na ng sugar, maraming liquid ang lalabas. Kaya ito po ay isang sikreto na hindi nyo makikita sa cookbook. Patuyuin lang po siya. Yan.
Pag medyo dry na po siya, maaari na tayong maglagay ng pandan. Pandan leaves. Ito po. Yan. Keep stirring para hindi siya po masyadong masusunog sa ilalim. Yan. Pahalo-haluin lang po palagi hanggang yung sound niya, walang-wala ka nang maririnig na sound. Yun po, ang gusto sabihin nun, natutuyo na siya. Ang iba naman po, hindi naman sila nagmamadali, pinibilad nila sa araw. Lalagay nila sa isang bitse sa Kapampangan, sa isang bilaong na butas-butas, tapos lalagay nila under the sun para matuyo. Ang kahawig po nito, paggagawa natin, minus lang itong dahon-dahon na ito, ang paggawa ng kundol. Yung minatamis na kundol. Same din po ang procedure. Sa susunod na episode, siguro po makakagawa naman tayo, instead of kamatis, kundol naman. Para makita ninyo kung paano ang mga lumang paraan ng paggagawa ng kundol. Pagkatapos nun, maaari tayong gumawa ng hopya. Yung kundol at saka yung kamatis, paghahaluin natin, makakaproduce tayo ng hopyang kundol at kamatis. Ito po, nagiging dry na siya, so makakapaglagay na tayo ng sugar. Gaya ng sinabi ko, gradual lang po. Masyadong hayang i-off. Low ko lang po ang ating apoy. Ayan. Ito, tumutubig na siya. Maaaring tanggalin muna natin po ang ito. Alisin muna natin itong syrup na ito. Papalitan natin ng bago. Kasi ito po, tumutubig pa siyang masyado. Hindi mo magagawang right away. Ang iba, ginagawa nila dito, overnight nilang nakababad sa syrup na ito. The following morning, at saka nila patutuyuin ng ganito, lutuin nila. Pero since po, para makita ninyo agad ang ating finished product, tinanggal ko na lang muna. Hindi po kasi masarap yung unang may sabaw eh. Yan. Wala na po siya. Lagyan naman tayo ng konting sugar na naman. Ito po, pinatutuyo natin yung ating kamatis habang nakakaramalize naman ang ating sugar. Kung gusto mong masyado siyang matamis at tuyong-tuyo siya, dagdagan mo pa ng sugar. Ito po, tuyong-tuyo na siya. So magpi-plating na tayo.
Ito na mga kakusina, luto na ang ating tihadang kamatis, mayumong kamatis sa Kapampangan, at minatamis na kamatis sa ating Pilipino. Ito pong recipe natin ito ay maaaring isama natin sa ating number 1, ang ating halo-halo, maaaring igawa ka ng hopya, maaaring gawa ka ng ice cream, at iba pa po. Mga kakusina, ito na po ang ating tihadang kamatis, prepared from my kitchen to yours. Mga kakusina, don't forget to like, subscribe, share, and click the notification bell for more recipes. Thank you! Maraming salamat!